Yan, good morning mga lodi. Tawid na tayo ng dagat. Ayan, papunta po pala tayo ngayon sa Butuanan Island. Ayan. For the 5th time. Bali, naisipan ko lang na kunan ng dagat ngayon kasi sobrang napakaganda mga lodi. Napakakalmada ng dagat mga lodi. Ayan, pagmasdan mo po ang ganda ng dagat ngayon. Tayo sa bundok na yun papunta. Sobrang napakakalmada ng dagat ngayon. Napakasayang pagmasda, napakaganda. Oh my God! Wow! Sana all. Nice. Napakaganda ng baybayin mga lodi. Ayan, tingnan nyo. Napakaputi na buhangin. Hindi nakakasawang balik-balikan ang lugar nito mga lodi. Kung makapunta kayo dito, napakaganda talaga. Isang island dito sa bayan ng Seroma, Camarines. Ito po ang Butuanan Island. Bali kayong makagawin ng Seroma. Try nyo pumunta dito sa island na to. Napakaganda mga lodi. Ayan, tingnan nyo. Sobrang napakaganda talaga. Nakaka-relax. Kahit almost 1 hour na travel sa motorboat. Ayan. Pero pag narating na tong island na to, sobrang napakaganda. Asawa kayo sa mga seafoods dito. Kaya walang problema sa seafoods. Mga mura pa seafoods dito sa lugar na ito. Ayan, pagmasdan nyo mga lodi.
Ay, salamat, nakarating din. Tayo sa Butuanan Island.